Okay, solve natin assignment. Number 1. Teka lang. Okay, so solve natin to. 201.52.60.0/24. 201.52.60.0/24. Paki-subnet into 20 networks. Game. Teka. Ayan. So, step number 1. So, step number 1. Okay. How many networks? So, kailangan natin dito ng 20 networks. Step number 2, ilang bits. So, sabi ko nga, para makuha yung number of bits nang hindi tayo nagko-convert sa binary, hanapin niyo sa daliri ninyo kung saan siya unang magwa 1. Okay, so kung titignan natin yung 20, drawing ko lang uli yung daliri natin. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Tapos ito, 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1. Okay, so yung 20 networks, tatanong mo sa sarili mo, saan siya unang magawan? Okay, yung 20 networks ba? Teka lang, lakayan ko lang ha. Okay, yung 20 networks ba magawan sa 128? Okay, so hindi. Hindi natin yung bibilangin. Okay, yung 64 networks ba magawan sa, yung 20 networks ba magawan sa 64? Hindi. So, hindi nyo rin yung bibilangin. Yung 20 ba magawan sa 32? Hindi. Okay, yung 20 ba magawan sa 16? Yes. So, pagka nag-1 siya, tigil na kayo, magawan siya dito, tigil na kayo. Lahat yung natitirang daliri nyo sa kanan, bibilangin nyo. So, iyan ay 1, 2, 3, 4, 5 bits. Tama ba? So, ang 20 networks natin yan ay equal sa 5 bits. Okay? Next, step number 3. Step number 3, get new subnet mask. Di ba ang formula natin to get the new subnet mask, yan ay equal sa original subnet mask plus the number of bits. Okay, so yung original subnet mask natin, makukuha natin dun sa may problem. So ito ay /24. So yun yung original subnet mask natin, /24. Plus yung number of bits natin, 5 bits plus 5. So yan ay equal sa /29. Okay, so yung subnet mask nga natin, meron yung dalawang format. Isang CIDR notation, tsaka isang long format. Okay, so ito yung CIDR notation natin. Kailangan pa natin kunin yung long format. So ang long format niyan ay ganito. So pag kukunin nga ulit natin yung long format, review lang. Okay, so kung yan ay /29, kailangan natin bilangin ilang buong 8 meron sa /29. Sa 29, bawat isang buong 8 isang 255. Okay, so kung makikita natin yung /29, meron tayong 8, 16, 24. So meron tayong tatlong perasong tigi 8. Bawat isang 8, isang 255. So meron tayong tatlo. 255.255.255. Okay? So para dun sa may remainder, o para makuha natin, review lang ulit-ulit nung last week. Okay? So para sa remainder, hanapin mo siya sa daliri mo kung saan siya titigil. Di ba nga? Ang ginawa natin, nagbigay ako ng dalawang value dun sa may daliri ninyo. Value sa ibabaw, sum sa ilalim. Okay? Yung sum sa ilalim, ginagamit natin yan para makuha yung subnet mask. So ang gagawin lang natin, hahanapin natin sa daliri ninyo saan titigil yung /29. Okay? So ang gagawin, sa bawat isang 255, tuloy lang natin ulit yung bilang. Diba? 8, 16, 24, tapos bibilang tayo ulit, mag-umpisa tayo dun sa may daliri ninyo sa kaliwa. 8, 16, 24, ito ay 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Teka lang, tuloy ka. 8, 16, 24, ito 25, 26, 27, 28, 29. Okay, so yung /29, tumigil dito sa daliri na to. Hanapin ninyo kung ano yung sum doon sa may daliri na yan. Ang sum sa daliri natin na yan, 248. So, ang subnet mask dito, .248. Okay, so ganun siya. Ay, sorry. Okay, so ganun siya. Teka lang. Okay, so ang long format natin, 255.255.255.248. Next, step number 4, get increment. Okay, so paano nga ulit natin makukuha yung increment natin na yan? Okay, teka lang. Okay, di ba sabi ko nga, yung daliri natin binigyan ko yan ng dalawang values. Okay, yung daliri natin, isang value sa ibabaw, isang sum sa ilalim. Okay, so yung sum sa ilalim ginagamit natin yan para sa subnet mask. Okay, teka lang. Okay, yung value sa ibabaw, ginagamit natin yan para makuha yung increment. So, same kagaya nung step natin kanina.
hanapin ninyo sa daliri ninyo saan mag-stop yung /29. Okay, tapos hanapin natin yung value dun sa may babaw. Okay, so kung titignan natin, itong 29 na to, teka, 8, 16, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Sulatan ko lang ha. 8, 16, 24. Ito yung 25, 26, 27, 28, 29. Okay? So, yung daliri natin tumigil dito sa /29. Ano yung value ng daliri dito? Ano yung value ng daliri nyo dito? Hindi ba? 8. Okay? So, kung 8 yan, ibig sabihin, yung increment natin, 8. Okay. Next. Teka lang, mali. Next. Step number 5. Tapos na tayo. Okay, so, pag nakuha na natin yung increment, dun sa may step number 5 ko, get range. Okay, step number 5, get range. Okay, so ang range natin, ang sabi ko sa 5.1 na step, copy class full network address. Okay, yung class full network address natin, makukuha natin yun dun sa may problem. Okay, so tingnan natin ano yung class nung address na binigay ko. So titingin tayo dun sa may value ng first octet. So ito ay 201. Yung 201, class C. Okay, so kung yan ay class C, meron tayong tatlong network octets. Okay, so to get the network address, class full network address, since class C yan, kokopya tayo ng tatlong values. So yan ay 201.52.60.0. Okay, so pag sinabi kong class full network address, tingnan ninyo kung ano yung class. Okay, tapos i-determine ninyo ilang network octets meron. Kung ilang network octets meron, ganun karaming values yung kukopyahin natin. So, dito dun sa may problem ko, yan, 201.52.60.0. Okay, so lagay ko lang dito sa range, 201.52.60.0. Okay, next, sa step 5.2 ko dyan sa may range, teka lang. Okay, sa may step 5.2 ko dun sa may range, ang sabi ko, add increment to octet where subnet mask stops. Okay, so malalaman natin kung saan nag-stop yung subnet mask ninyo dun sa may long format subnet mask. So tititig kayo dun sa may long format subnet mask. Hanapin ninyo saan dun sa may subnet mask meron siyang huling value. Okay, so dito sa may problem natin, sa solution ko, kung makikita ninyo, ang subnet mask natin, yan ay nag-stop sa 4th octet kasi dun siya may huling value. Okay, since sa 4th octet siya nag-stop, okay, sa 4th octet tayo magdadagdag ng increment. Okay, ang increment ko ay 8. Magdadagdag ako ng increment dito, 8. Okay, so ang sabi dun sa may problem ko, teka lang tingnan ko ha. Okay, ang sabi dun sa may problem ko, pengi ako ng 4 na ranges. So, ibig sabihin, 4 na beses tayo magdadagdag ng increment. Okay, teka lang. Okay, so 4 na beses tayo magdadagdag ng increment. Ang increment ko ay 8. Okay, so isa pa, 8 plus 8, ito 16, tatlo na to, plus isa pa, 8, 16, 24, plus isa pa, 32, okay, and so on. Okay, so pag nagdadagdag tayo ng increment lang muna. So pag nadagdag nyo na lahat yung increment, tsaka pa lang tayo, at tsaka pa lang natin yan kukumpletuhin. So ang range natin, ito ay 201.52.60.8, ito 201.52.60.16, ito 201.52.60.24. So, yan yung mga ranges natin. So, pag hiningi yung range, kailangan natin i-provide yung network address plus yung broadcast address. Kaya yung broadcast address ay yung address bago yung susunod na network address. So, ito ay .8. Ang broadcast address nito ay 201.52.60.7. Kaya ito, 201.52.60. Bago mag-16, 15, ito, 201.52.60 bago mag-24, 23. Okay, ito, 201.52.60.31. So, ito yung aking mga bagong mga network ranges. Ito yung una kong network range. Okay, ito yung una kong network range. Ito yung pangalawa kong network range. Bago lang PC ko. Ito yung aking pangatlong network range. Pang-apat na network range. Okay. Next. Okay, yan yung 4 na ranges. Okay, pero meron pa ang susunod na tinatanong. So, ang sabi ko, dito sa may number 2, okay, pengi ako ng usable IP address range for the second and third subnet. Okay, so pengi tayo, kunin natin yung usable IP address range
for the second and third subnet. So, pag sinabi kong second and third subnet, okay, yung pangalawa at saka pangatlong hati. So, ito yung unang hati natin. Ito yung unang hati ko, ito yung pangalawa, pangatlo, pang-apat. So, ibig sabihin ng hinihingi ko, second and third. Second and third. Okay, so yung usable IP address range niya, mag-uumpisa yan pagkatapos ng network address. So, yung network address natin, .8. So, ito ay .9 hanggang bago mag-broadcast address. So, ang broadcast address ko 15. So, ito ay 14. Okay, so yung usable IP address range natin mula .9 hanggang .14. Ito naman, okay, 16.16. So, mag-umpisa yung pagkatapos ng .16.17 hanggang bago mag-broadcast address. Ang broadcast address niya .23. So, ito ay .22. Okay, so yun yung mga usable ranges natin. Okay, next. Teka lang. Ano ba hiningi ko? Okay, ang sabi ko, pengi ako ng number of actual networks. So, solve natin yung number of actual networks. Okay. So, kung makikita ninyo, ang hiningi sa atin, 20 networks. Pero di ba nga sabi ko, pag tayo ay nagsasubnetting, parang patong-patong, pag tayo ay nagsasubnetting, yung binibigay na networks, hindi sakto. So, we need to solve. So, ang formula natin to get the number of actual networks, ang networks natin yan ay equal sa 2 raised to the number of ones added. Okay, pero, ang pinaka-general formula natin to get the number of actual networks, yan ay equal sa 2 raised to the new subnet mask minus original subnet mask. Okay? At ito yung formula, general formula na gusto kong tandaan ninyo dahil yan yung general formula na gagamitin natin to subnet kay kahit pa tayo nagsasubnetting by network requirement or host requirement. Okay? So, to solve, ang networks natin yan ay equal sa 2 raised to the new subnet mask. Ang new subnet mask natin ay ito, /29. Okay, so 2 raised to /29 minus yung original subnet mask. Yung original subnet mask natin makukuha natin sa problem, yan ay /24. So, lagay ko dito, minus /24. So, ito ay equal sa 2 raised to 5. Okay, 29 minus 24. Okay, 2 raised to 5. Teka, 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, ito ay equal sa 32. So, makakapag-create tayo ng 32 networks. Okay, next. Okay, pag nakuha na natin yung number of actual networks, hingi naman sa atin yung number of usable hosts per subnet. Okay, so ang formula naman natin to get the number of usable hosts per subnet, yan ay equal sa 2 raised to the number of zeros remaining sa subnet mask minus 2. Bawal kasing gamitin yung network address at saka broadcast address. Okay? Pero kasi ang general formula natin to get the number of usable hosts, yan ay equal sa 2 raised to 32 minus the new subnet mask minus 2. Okay, ulitin ko. Ito yung general formula na gusto kong tandaan ninyo kasi yan yung formula na gagamitin natin to solve for the number of usable hosts regardless kung tayo nagsasubnetting by network or nagsasubnetting by host. Okay, so to solve, ang number of usable hosts natin yan ay equal sa 2 raised to 32 minus, okay, ang new subnet mask natin, teka, ito ulit, /29, okay, minus 29 minus 2. So, ito ay equal sa 2 raised to 32 minus 29, 3 minus 2. Ano 2 raised to 3? 0. Ay, 1, 0, 1, 2, 3. Tama ba? 8? Taga na, 8 nga ba? So, ito ay 2 raised to 3 is equal to 8 minus 2. Ay, makakagawa tayo ng 6 usable host per subnet. Okay, so, tama ba yung mga sagot ninyo? Okay, pakicheck. Teka, okay, so, etong solution ko na to, teka, ilalagay ko, isasave ko as JPEG, so kasama nung video file ninyo. So, isasend ko sa inyo para makita ninyo kung medyo nahilo kayo dun sa may solution ko. Teka lang, save ko lang. Kuha lang folder. Assignment. Save ko lang. Wait. Save as desktop. Assignment. So, ito ay number 1. Okay? Next. Teka lang. Tapos naman natin ulit. So, number 2. Ito, 185.32.0.0/16. Paki-subnet, kailangan ko ng 2,000 networks. Okay, game. Paste ko lang. Step number 1.
Step number 1. So, ilang networks yung kailangan natin? Kailangan natin dito ng 2,000 networks. Step number 1. Step number 2, ilang bits. Okay, so sabi ko nga, kapag ang required sa inyo ay any value more than 128, wala tayong choice, we need to solve. So, pag magsasolve tayo, mag-uumpisa tayo ng solution mula sa 128. Okay, so lagay ko lang dito. Ito ay 128. Kung siya ay mag-1 sa 128, 8 bits yan. So, ang gagawin natin, magta-times 2 tayo na magta-times 2, papunta sa kaliwa, hanggang makita nyo yung 2,000. So, eto 128 times 2, 256, 9 bits. Times 2, 512, 10 bits. Times 2, 1024, 11 bits. May wala pa rin. Times 2, 1024 times 2, 2048, 12 bits. Okay, so kung makikita ninyo yung 2,000 networks, yan ay in between 2048 and 1024. Okay, so isa sa ang value mag-1 yung 2,000 networks. So dito siya sa 1024, 11 bits. Okay, so ang bits natin dito, 11 bits. Okay, next. Step number 3, get new subnet mask. Okay, ang new subnet mask natin, ang formula niyan, yan ay equal sa original subnet mask plus the number of bits. Okay, yung original subnet mask natin, makukuha natin dun sa problem, yan ay /16. So, lagay ko dito 16 plus yung number of bits na nakuha natin, 11 bits plus 11. Okay, so 16 plus 11 /27. Okay, so sabi ko nga, kapag nakuha natin CIDR notation ng subnet mask, we need to solve for the long format subnet mask. Okay, so para makuha natin yung long format subnet mask, dun sa may /27, bilangin natin kung ilang buo-buong 8 meron yung /27. So, ang long format ng /27, ito. So, ang /27 meron siyang tatlong bubuong 8. So, sa bawat isang bubuong 8, isang 255. So, meron siyang tatlong 255. 255 dot 255 dot. Okay, so yung /27, okay, titigil siya dito. Sa daliri nyo, kailangan hanapin mo kung saan sa daliri mo siya. 8, 16, 24, 25, 26, 27. Wala yung daliri. 8, 16, 24, 25, 26, 27, 28. 9. Ito siya. 20. Ano mo to? 8, 16, 24, 25, 26, 27. So, dito siya sa daliring to titigil. Ang sum ng daliri natin dito, 224. Okay? So, ang value ng subnet mask dito, 224. Okay? Sulit ulit. Ito ay 224. Okay na. Step number 4, get increment. Okay? So, ganun din, para makuha natin kung ano yung increment, kailangan hanapin natin saan sa daliri natin titigin yung /27. Di ba nga kanina tumigil siya dito? Kanina tumigil siya dito ay 8, 16, 24. Hanapin ulit natin. 24, 25, 26, 27, 28. Okay, so hanggang dyan na lang. 8, 16, 24, 25, 26, 27. So yung 27 tumigil siya sa daliri na to. Eh, sabi ko nga, yung increment equal yan dun sa may value. So yung value ng daliri natin dito ay 32. Okay, so yung increment natin, 32. Okay? So, balik ako. So, ang increment natin dito, 32. Oh, step number 5, tapos na tayo. Get range. Okay, so sabi ko nga, sa range natin, step 5.1, copy classful network address. Yung classful network address natin, makukuha natin yun dun sa may problem. Okay, so tingin tayo sa first octet. Ito ay 185 class B. Okay, so kung yan ay class B, meron yung dalawang network octets. Ibig sabihin, kokopya tayo ng dalawang value. Okay, itong dalawang value na to. So, yan ay 185.32.0.0. Okay, so yan yung last. Kung kopya tayo ng dalawang network address dito. So, yan ay 185.32.0.0. Copy ko. Okay, next. Okay, pagkatapos natin makopy yung classful network address, kailangan natin idagdag yung increment. Okay, ulitin ko, ang step 5.2 natin, add increment to octet where subnet mask stops.
Okay, so malalaman mo kung saan nag-stop yung subnet mask based dun sa may long format na subnet mask. So tingin tayo dito, nag-stop yung subnet mask natin sa 4th octet kasi dun siya may huling value. So ibig sabihin, dun natin dadagdag yung increment. Okay, so ang increment natin ay 32, magdadagdag tayo ng 32 sa 4th octet. Okay, so ang sabi ng given ko, pengi ako ng unang 4 na subnets. Okay, so ito isa, 0, 32 plus another 3264 plus another 3296. Okay, plus isa pa, 96 plus 32, 128 and so on. Okay, so panadagdag na yan, dagdag lang tayo ng increment, tapos tsaka tayo mag-copy dun sa may kaliwa. So ito ay 185.32.0, 185.32.0, ito 185.32.0. Okay, so pag hiningi sa atin yung range, yung network address, kailangan din natin i-provide yung broadcast address. So yung broadcast address ay yung address bago yung network address dito sa ilalim. So ang broadcast address dito, 185.32.0.31. Ito, 185.32.0 bago mag-64. 63, ito 185.32.0 bago mag-96. 95, ito 185.32.0 bago mag-128. 127. So, ito yung 4 natin na network addresses. So, pagkatapos niya nasabi, pengi tayo ng usable range para sa 2nd and 3rd subnet. Okay, so, ang usable range natin, yung IP address pagkatapos ng network address. So, yan ay .33 hanggang .62. Ito, 64 yan. So, mag-umpisa yan sa .65 hanggang .94. So, yun yung mga usable ranges natin. Okay, so tapos na. Next. Okay, so nung hinihingi, pengi ng actual networks. Okay, so yung actual networks natin, ang formula, ang formula niyan, teka lang. So ang actual networks natin, networks, yan ay equal sa 2 raised to the number of ones added. Okay, or yung general formula natin yan ay equal sa 2 raised to the new subnet mask minus original subnet mask. Okay, ang new subnet mask natin, okay, 2 raised to, ang new subnet mask natin ito, /27. Okay, 2 raised to /27 minus yung old subnet mask natin, makukuha natin yun sa may problem. Ito /16 minus 16. So ito ay 2 raised to 7, 8, 9, 10, 11. 2 raised to 11. Okay, so anong 2 raised to 11? Masabi ko nga sa lecture, sa exam walang calcu. So, para makuha mo yung exponent na yan, titingin tayo dito sa may solution natin kanina. Ang sabi ko nga, ang exponent natin yan ay equal sa number of bits minus 1. Okay, so ito, 11 bits, 2 raised to 11 minus 1, 10. Okay, itong 12 bits, so ito ay equal sa 2 raised to 11. Okay, so ang 2 raised to 11 natin, 2048. Okay, so 2 raised to 11, makakagawa tayo ng 2048 networks dito. Okay, next. So, pagkatapos natin makuha yung actual networks, usable host naman. Ang formula natin to get the number of usable hosts, yan ay equal sa 2 raised to the number of zeros na natitira sa subnet mask minus 2. Or, yung general formula natin yan ay equal sa 2 raised to 32 minus the new subnet mask minus 2. Bawal gamitin yung network address at saka broadcast address. Okay, so ito ay equal sa 2 raised to 32. Ang new subnet mask natin ay 27. Okay, minus /27 minus 2, 2 raised to 5. Okay, minus 2. Ang 2 raised to 5 ay 32 minus 2. So, makakagawa tayo ng 30 usable hosts per subnet. Okay. Next. Okay, number 3. Ito naman. Number 3, 10.0.0/8. Isa-subnet natin into 6,000 networks. Ganun ulit. Step number 1. Step number 1, yung networks na kailangan natin. 6,000 networks. Step number 2, how many bits? Okay, ulit. Okay, kung ang hinihingi sa atin ay any value more than 128, we need to solve. So, mag-umpisa tayo sa 128 at yan ay 8 bits. Times 2, 256, 9 bits. Times 2, 512, 10 bits. Teka, usog ko lang. 512, 10 bits. Times 2, 1024, 11 bits. Hanapin natin 6,000, wala pa rin. 1024 times 2, 2048, 12 bits. Layo Teka, isa pa. 2048 times 2, 4096, 13 bits. Wala pa rin. Times 2,
8192, 14 bits. So, ang 6,000 ay nasa gitna ng 8,192 and 4,096. So, yung 6,000, yan ay equal sa 13 bits. Okay, next. Step number 3, get new subnet mask. Ang new subnet mask natin yan ay equal sa original subnet mask plus the number of bits. Ang original subnet mask natin is /8 plus yung number of bits natin 13. 8 plus 13 /21. Tama ba? 8, 13, /21. Okay, next. Ang long format subnet mask ng /21, bilangin natin kung ilang buong 8 meron na /21. Meron niyang dalawa. So, yan ay 255.255. Okay, dot. Okay, so, hanapin natin saan sa daliri natin titigil yung /21. Teka lang. So, ito ay 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21. So, ang 21 ay titigil sa daliri na to. Ang sum natin dyan ay 248. Okay, so ito ay 248.0. Kasi ang sum natin dito 248. Okay, teka lang. So, ito ay 248.0. Next, step number 4, get increment. Anong increment sa /21? Okay, so teka. Diba nga tumigil siya dito sa daliri na to? Teka lang. 8, 16, ito 17, ito 18, 19, 20. So, ito yung 21. Okay, so, tumigil siya dito sa daliri na to. Ang value ng daliri dito ay 8. Okay, so, ang increment natin dyan ay 8. Okay, so, ito ay 8. Teka lang, 8. Next, step number 5, get range. Ayan, yun. Step number 5, get range. 5.1, copy class full network address. Yung class full network address, makikita natin yung sa problem. Okay, so ito ay 10, class A. Okay, so since class A yan, meron lang yung isang pirasong network octet. Kukopy lang tayo ng isang value, 10.0.0.0. Okay, yan yung class full network address natin. Teka lang. Bako doon. Yan. 10.0.0.0. Next, add increment to octet where subnet mask stops. Okay, so para malaman natin kung saan octet nag-stop yung subnet mask, titingin tayo sa long format subnet mask. So, dito sa scenario ko na to, nag-stop siya sa third octet kasi sa third octet merong huling value. Okay, ang increment natin ay 8. Ibig sabihin, sa third octet tayo magdadagdag ng 8. So, ito ay .8.0. Okay, sabi ko nga, kapag tayo nagdagdag ng increment sa third octet, ay sa third octet tayo magdadagdag ng increment forever, hindi tayo usog. So, dagdag ako ng isa pa, 8 plus another 8, 16.0, 8, 16, isa pa, 24.0, isa pa, .32.0, and so on. Okay, pagkatapos natin magdagdag ng increments, tsaka pa lang tayo kukopya na nasa kaliwa. So, ito ay 10.0, 10.0, 10.0. Okay, next, kunin natin yung mga broadcast addresses. So, ito ay 10.0. Ang value bago maging 8.0, 7.255. Okay, ito, 10.0 bago mag 16.0, 15.255. Ito, 10.0, 23.255. Ito, 10.0, 31.255. So, yan yung mga ranges natin. Sabi ko doon sa may problem, pengi ako ng usable range para sa second and third subnet. So, sa second subnet ko, ito, .8.1, kaya no, 8.1 hanggang .15.254. Ito, mag-umpisa to sa .16.1 hanggang .23.254. So, yan yung ating mga ranges. Next, tapos na. Ang susunod, ilang actual networks yung magagawa? Okay. To solve for the number of actual networks, ang formula niyan, yan ay equal sa 2 raised to new subnet mask na agad 2 raised to new subnet mask minus original subnet mask. So, ang new subnet mask natin yan ay equal sa /21. Okay, 2 raised to /21 minus yung original subnet mask natin makukuha natin dito sa problem, 8. Okay, so 2 raised to 21 minus 8, 2 raised to 13. Okay, ano 2 raised to 13? So, tingin ulit tayo dito dun sa may sinolve ko kanina. Ulit, ang exponent natin yan ay equal sa number of bits minus 1. Okay, so, ang 2 raised to 13, ito, 14 bits, 2 raised to 13. So, yan ay 8,192 networks. So, lagay ko lang dito. 2 raised to 13, yan ay equal sa 8,192 networks.
Next, solve tayo for the number of usable host. Ang usable host natin yan ay equal sa 2 raised to 32 minus the new subnet mask minus 2, bawal gamitin yung network address sa broadcast address. So ito ay equal sa 2 raised to 32 minus ang new subnet mask natin ay 21 minus 2, 2 raised to 9. 2 raised to 11 din, minus 2. So ang 2 raised to 11, 8,192 minus 2. So makakagawa tayo ng 8,190 usable host per subnet. Okay, so yan siya. Next. Okay, number 4. Ito naman, 192.168.1.0. Kailangan copy ko lang. Next. Konti na lang. Dalawa na lang. 192.168.1.0, i-subnetting natin, kailangan ko ng 10 networks. Step number 1, ilang networks yung kailangan ko? 10 networks. Step number 2, ilang bits? Oh, ito, so mababa lang to, kaya ng daliri nyo yan. So hanapin natin kung saan sa daliri nyo titigil, saan siya sa daliri natin unang mag-1, yung 10. Okay, so labas ko lang yung mga kamay ko. Ayan. Okay. So ang value natin dito, ito ay 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, hindi ba? So, ang gagawin natin, hanapin natin sa daliri natin saan unang mag-1 yung 10. Okay, ang 10 hindi yan mag-1 sa 128, hindi rin niya mag-1 sa 64, sa 32, sa 16. So, una siya mag-1 dito sa 8. Kaya pa nag-1 siya, tigil ka na magbilang. Lahat na nasa kanan na daliri mo, bilang. So, yan ay 1, 2, 3, 4 bits. Okay, so ang 10 network yan ay equal sa 4 bits. Okay, next. Step number 3. Teka lang Step number 3, okay, get new subnet mask. Ang new subnet mask natin, ang formula niyan, yan ay equal sa original subnet mask plus the number of bits. So, ang original subnet mask natin, makukuha natin yun doon sa may problem. So, yan ay /24. /24 plus yung number of bits na required natin 4. Yan ay equal sa /28. Okay, so pagkatapos natin makuha yung CIDR notation, solve natin yung long format. Ulitin ko yung long format, makukuha mo, bilangin natin ko ilang buong 8 meron ng /28. Meron siyang 3. Sa bawat isang buong 8, isang 255. So, meron itong 3 perasong 255, 255, .255. Hanapin natin saan sa daliri natin titigil yung /28. Teka lang, 8, 16, 24, 25, 26, 27, 28. So, label ko lang ulit. 8, 16, 24, 8, 16, 24, 25 to, 26, 27, 28. Okay, so yung 28 ay titigil sa daliri na to. Ang sum ng daliri natin dyan, 214. Okay, so yan yung long format subnet mask. Teka lang. So that 240. Next, step number 4, get increment. Okay, ganun pa rin yun. So hanapin mo saan sa daliri mo titigil yung /28. Yung value na nasa ibabaw, yun yung increment. Okay, so kung yan ay 28, ganun ulit, 8, 16, 24, ay, sorry, 8, 24, ito 25, 26, 27, 28. Okay, so dito siya titigil. Ang value ng daliri natin dyan, 16. So, ibig sabihin ng increment natin ay 16. No, increment natin dyan, 16. Next, step number 5. Get range. Okay, so to get the range, we need to copy the classful network address ulit. So, yung classful network address makukuha natin dito sa problem. Yan ay 192, class C. So, ibig sabihin ko, copy tayo ng 3 network octets. Okay, so yan ay 192.168.1.0. Okay, copy ko. Next. Okay, so lalagay ko yan dito sa range. Okay, next. Okay, ang sabi ko dyan sa step, add increment to octet where subnet mask stops. Okay, so malalaman natin kung saan nag-stop yung subnet mask natin based dun sa may long format subnet mask na na-solve natin kanina. So, hanapin natin sa octet meron siyang huling value. So, dito, ang huling value ay nasa last octet kasi dyan siya may huling value. Okay, so sa last octet tayo magdadagdag ng increment. Ang increment kay 16. Okay, so magdadagdag ako dyan. 16 plus another 16, 32 plus another 16,
32 plus 32, 32 plus 16, 48, plus another 16, 64, and so on. Okay, so pag nakapagdagdag na tayo ng increment, copy na tayo sa kaliwa. So yan ay 182.168.1, 182.168.1, 182.168.1. So to get the range, kailangan natin i-provide yung broadcast address. Ang broadcast address dito, 182.168.1.15, yung value bago maging 16. Okay, next, ito ay 182.168.1.31. Ito, 182.168.1.47. And lastly, 182.168.1.63. So, yan yung mga ranges. Okay, ang sabi ko, pengi ako na usable range para sa second and third subnet. So, sa second subnet, yan ay mag-uumpisa mula sa dot 17 hanggang sa dot 30. Ito, mag-uumpisa to sa dot 33 hanggang dot 46. Okay, so, yun yung usable ranges natin. Next, sabi ko, pengi ako ng actual networks. So, to solve for the number of actual networks natin yan ay equal sa 2 raised to the new subnet mask minus original subnet mask. Ang new subnet mask natin yan ay /28. So, nakuha ko yan dyan. /28 minus yung original subnet mask natin, makukuha natin sa problem, 24. So, ito ay 2 raised to 4. 2 raised to 4, 16 networks. So, makakuha tayo ng 16 networks dyan. Okay, next. Okay, solve for the number of usable hosts. Ang formula natin to get the number of usable hosts yan ay equal sa 2 raised to 32 minus the new subnet mask minus 2. Okay, so ito ay 2 raised to 32. Ang new subnet mask natin ay 28 minus 2. So ito ay equal sa 2 raised to 4 minus 2, 16. 2 raised to 4, 16 minus 2. So makakapag-create tayo ng 14 usable hosts per subnet. Okay. Next, last, number 5. So, ito, 8000, ay, kumapi. Ito ay 8000/8. Isa subnetting natin, kailangan ko ng 3,000 networks. Okay. Okay, game. Step number 1. Okay, ilang networks yung required natin? 3,000 networks. Number 2, ilang bits? Ulitin ko, kapag ang required sa atin ay any value more than 128, we need to solve. Mag-umpisa tayo sa 128, so yan ay equal sa 8 bits. 128 times 2, 256, 9 bits. Times 2, 512, 10 bits. Times 2, 1024, 11 bits. Wala pa rin. Times 2, 2048, 12 bits. Wala pa rin. Times 2, 4096, 13 bits. So, yung 3,000 networks nasa gitna ng 4,096 and 2,048. So, ibig sabihin ng 3,000 networks natin ay equal sa 12 bits. Mag-1 siya sa 2048. Okay, next. Step number 3, get new subnet mask. Okay, ang new subnet mask natin, ang formula natin, yan ay equal sa original subnet mask plus the number of bits. Okay, ang original subnet mask natin, makukuha natin yung sa problem. Ayun siya, /8. Okay, yung original subnet mask natin /8 plus yung number of bits required. Okay, yung number of bits natin 12. Okay, 8 plus 12, so ito ay equal sa /20. Okay, to get the long format subnet mask, kailangan nating i-identify ilang bubuong 8 meron ng /20. So meron siyang dalawa. Okay, so 255.255. Okay, para dun sa may remainder, ganun ulit, hanapin natin sa dariri natin kung saan nag-stop yung /20. Okay, 20. So, ito yan ay 8, 16, 17, 18, 19, 20. So, nag-stop siya dito. Ang sum ng dariri natin dito ay 240. So, ibig sabihin nito ay 240. That's 0. Okay. Teka lang, rewrite ko. That 240.0. Next, step number 4, get increment. So, ganun din, same step. Hanapin natin saan sa dariri natin titigil yung /20. Okay, 8, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, so ayan ay, ulit, 8, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20. So, mag-stop yan dito sa may dariri dyan. Ang value ng dariri natin dyan ay 16. Ang increment natin ay 16.
Okay? Okay, so 16. Next, step number 5, get range. To get the range, we need to copy the classful network address. Yung classful network address makukuha natin sa problem. So ito ay 80 class A. So ibig sabihin ko, copy tayo ng isang network octet, 80.0.0.0. So yun siya. So lagay ko dito, 80.0.0.0. Next, add increment to octet where subnet mask stops. Ulitin ko, kaya malalaman mo kung saan nag-stop yung subnet mask mo based dun sa may long format subnet mask na sinolve natin kanina. Okay, so ito siya. Okay, so saan octet nag-stop? Saan siya may huling value? Sa third octet. Okay, so dun tayo magdadagdag ng increment. Okay, ang increment ko ay 16. Okay, so magdadagdag ako ng increment dito. Okay, pag ako ay nagdagdag ng increment sa third octet, so third octet ako magdadagdag ng increment forever, hindi ako husog. So 16.0. Okay, so plus another, isa pa, 16 plus 16, 32.0. Okay, isa pa, dot 48.0, 1, 2, 3. Isa pa, 48 plus 16, 64.0. And so on. Okay. So pagkatapos natin magdagdag ng increment, dadagdag natin nasa may kaliwa. So 80.0, 80.0, 80.0. Kakunin natin mga broadcast addresses. So ito equals sa 80.0. Ang value bago maging 16.0, 15.255. Ito 80.0, 31.255. Ito 80.0, 47.255. Ito 80.0, 63.255. Okay? So next, ang sabi ko, pengi ako ng usable range para sa second and third subnet. So second subnet, mag-umpisa to sa .16.1 hanggang sa .31.254. Okay? 31.254, ito. Mag-umpisa to sa 32.1 hanggang .47.254. So yun yung usable ranges. Next, last. Okay, ilang actual networks ang magagawa nito? Ang formula natin to get the number of actual networks yan ay equal sa 2 raised to the new subnet mask minus the original subnet mask. So ito equal sa 2 raised to, ang new subnet mask natin ay /20 minus yung original subnet mask natin makukuha natin sa problem /8 okay, minus /8. Okay, so ito equal sa 2 raised to 12. Okay, ano 2 raised to 12? Tingin tayo dun sa may solution natin kanina. Okay, so ang 4096 ay merong 13 bits. So, ibig sabihin, 2 raised to 12. Okay, so 2 raised to 12 yan. So, ito ay equal sa 4096 networks. Okay, yun yung magagawa natin. Next, okay, ilang usable hosts ang magagawa niyan? Ang formula natin to solve for the number of usable hosts, yan ay equal sa 2 raised to 32 minus new subnet mask minus 2. So, ito ay equal sa 2 raised to 32. Ang new subnet mask ko ay 20 minus 2. So, ito ay equal sa 2 raised to 12 minus 2. Ang 2 raised to 12 natin yan ay equal sa 4096 minus 2. So, yan ay magkakaroon ng 4094 usable host per subnet. Okay, so teka lang. Nagawa na ba natin lahat ng assignment? Okay, yun lang.